Yan, 20CH. Good evening. Nag-love shout out. Yan, thank you so much for coming, 20CH. Good evening. Yan, good evening sa 7 viewers kung nandyan. Thank you so much, guys. Good evening sa lahat. Init. Ayan, good evening, good evening. Aba, si 20CH pa lang ang nagko-comment. Lahat ba silent viewers? Yan, Anita, may galap shout out. Oh, si Anita. Anita, ayan. I will play on your video. Ayan, thank you so much, Anita. Hi, Sir Moti, good evening. Buhay naman si Anita. Good evening, Sir Moti. Yan. Di mo kasama si Go Robin. Walang mamumuisit sa akin ngayon. Ayan, may galap shout out po sa lahat from Sir Moti. Sino yun, host? Pusit ka talaga? Naglo-loading ba? Mahina ang signal. Ayan, good evening sa lahat. Ay, Lalaine, good evening, Lalaine. Laki ng eye bag ko, nakakahiya. Ba't ba ganito na eye bag ko? Ayan, Lalaine, dito ako sa bahay mo. Go to channel na lang kita, Lalaine. Na-watch ko na to kagabi.
Hanap ako ng ibang ano mo Lane, hindi ko pa napanood. Ayan, dito ako Lane sa ano, Ate Jelly Store. Ay, parang na-watch ko na rin to. Ano ba to isa? New Style Mini Garden. Dito na lang ako Lane sa may Brother Harvest Banana. Ayan, Lane, naka-play ka na. Sa batang iikli ng mga video mo, Lane. Ayan, magandang gabi sa 13 million people in the house na nandyan. Maraming salamat, guys. Thank you so much. Si Kuya Gina, umexit na ako kay Yen kasi 9:30 na. Mapupuyat ako ng gusto. Na-late si Yen ng ano tawag dito? Na-late si Yen ng umpisa ng ng live niya. Ay, Sir Kadahon, good evening. Thank you so much, Sir Kadahon. Ayan, Lane, naka-play ka na sa akin. Sa 2 minutes and 46 seconds mo, Lane. Kala ko nga di mag-LS yan eh. Na-late lang pala. Kabayan Kadahon, mega love shout out from Sir Moti. Ayan, Ma'am Lane, magandang gabi sa'yo. Sino naman to si Tony? Good morning, Tony. Ayan, Ma'am Gina, mega love shout out. Ayan, magandang gabi sa 11 viewers kong nandyan. Maraming salamat, guys. Thank you so much. Ayan, daming na harvest na saging nila Lane. Ayan, good evening, Sir Kadahon. Good evening po, and Sir Moti. Ayan. Lane, malapit ka na magdan full watch, Lane. Nagpaalam na ako kay Yen kasi abutin ako ng siyam-siyam na naman. Alam mo naman yung mata ko, pag tungtong na ganito oras malagkit na lagi. Sabi nga ni Sir Kadahon kanina, hanggat di siya na-monetize, lumalim yung mata niya. Ako naman hindi lumalim. Lumobo, Sir Kadahon. Lumobo yung aking mga eye bag. Ayan, lumobo na. Siguro pag na-monetize na ako, i-impis na yung aking iBank pa. Makakatulog-tulog na ng medium. Pero hindi pa rin siguro kasi mas mahihirapan maggawa ng maghanap ng content. Ayan, Lane, malapit ka na magdan full watch. Ayan, Lane. Lane, good evening from Gina Madronero. Ayan, pang 3 tamsak ako dito sa iyo, Lane. Ayan, unahin ko si Sir Kadahon. Sir Kadahon, unahin na kita kasi si Sisi ko, inuhuli ko talaga yan. Umabot na po ng taon at TV. Nag-monetize. Hindi pa naman, wala. By June lang ako nag-start, Lane. Eh, baka hindi naman abuti ng next year. Lobat si G-Shop. Yan. Okay lang yan, Sisi Koy. Yan, dito kay Sir Kadahon. Sir Kadahon, maraming salamat sa pagdalaw mo sa aking live, Sir Kadahon. Ayan, si Kabagis. Ayan, bigyan natin ng moderator. Ayan, may moderator. Tama ba? Nabigyan ko. Ayun, meron na. Ayan, Sir Kabagis. Ayan, may moderator ka na. Ayan, Sir Kadahon. Dito ako sa talbos ng kamote. 3 minutes and 26 seconds. Sir Kadahon.
Ayan, may ads ka pa, Sir Kadahon. Tapusin natin ang ads para yan sa revenue ng mga nakamonetize na. Malaking tulong yan sa mga monetize na. Hello po, Ate Gina Madronero from La Lane. Ayan. Salamat po, ma'am. Ayan, walang anuman, Sir Kadahon. Salamat, host. Walang anuman, Sir Kabagis. Ayan, sunod kita dito, Sir Kabagis, kay Sir Kadahon. Kasi yung isang phone ko ginagawa kong monitoring. Ayan, si Sisikoy pa yan, nanguhuli ko yan. Sisikoy, maalala ko nga pala kagabi. Maaga ka nakatulog ano. Nagkukwentuhan pa kami ni Sir Moti, tulog ka na. Nagplay ako kay G-Shop, tulog ka na. Sabi ko, tulog na ako siguro si Sisikoy. Hindi na ako sumasagot. Kasi Sir Moti, hindi pa raw siya inaantok eh. Lagyan ko ng bubbles yung aking live para yung mukha ko nakakaya yung eye bag ko. Sabi ko, tulog na yung si Sisi ko eh. Last play ko kay G-Shop eh. Yan ang haba ng harang ni Sir Kadahon. Yan, maraming salamat guys sa 10 million viewers kung nandyan. Bumagsak na sa mukha ko, sipi ko. Kaya nga si Kuya sabi ko, tsaka ko yung tulog na yon. Hi ni family, ayan. Mag-love shout out, hi ni. Good evening sa'yo. Ayan, magandang gabi sa'yo, hi ni. Ayan, siguro kailangan ko nang gamitin yung aking isang phone para Sir Kabagis, dito ako sa kabilang phone sa'yo. Kasi mahaba yung ads ni Sir Kadahon. Di naman natin pwedeng skip to kasi malaking tulong to kay Sir Kadahon tong na to. Hello sa lahat. Good evening. Ayan. Sir Kabagis, dito ako sa wakas nakaabot din sa bungad. Ayan, 6 minutes and 45 seconds. Sir Kabagis. Ayan, naka-play ka na. Sir Kadahon, dito ka sa kabila. Kaya lang may ads pa din hanggang ngayon. Yan, maraming salamat guys sa 11 viewers kung nandyan. Kahit ating gabi na, nandyan pa rin kayo. Maraming salamat talaga. Yan, hi ni, baba ka ng bahay mo, hi ni. Para maipin natin. Ayan, ayan si Anita, hindi naman niya nagtatagal dyan. Sino ba yan? Si Mel Travel and Tour. Ayan, hello po mga magayon nating kababayan. Sino si Si Mel Travel and Tour. Ayan. Hi ni, okay host. Ayan, magbaba ka ng bahay mo, hi ni. At natin yan, ipin natin. Mahaba yung ni Sir Kadahon. Hanggang ngayon ads pa din. Bigyan natin ng moderator si Miel, ayan. Ayan, may moderator ka na. Ng play ko. Ayan, si Sir Kadahon, ito masipag din magtanim eh. Sir Moti, masipag din to si Sir Kadahon, parang ako eh. Sir Kadahon, di tayo mabubuhay pag di tayo nakakapagtanim. Ayan, naka-play ka na, Sir Kadahon. Ayan, playing na ikaw sa 3 minutes and 26 seconds mo. Kay Sir Kabagis naman, playing na rin sa 6 minutes and 44 seconds, Sir Kabagis. Hello, Sir Moti from La Lane. Sa Bicol po ba? Ngayon, ma'am. Hindi, nandito ako sa Bulacan. Saan ka ba sa Bicol? Ayan, natin si Heini. Ma'am Lalaine, Dan Pool Watch po from Sir Kadahon. Ako masipag din ako kaya mamalimos. Ayan, thank you host. Ayan guys, yung mga hindi pa nakadikit dyan kay Heini, pasuyo naman guys. OTW sa inyo guys. Ayan. Ayan, sige Heini, makipagdikitan ka dyan sa mga hindi mo pa kadikit dyan. Hindi po ako Bicol. Mga
Kadamahan ko lang sa work po, ma'am. Taga saan ba ikaw, Miel? Ayan, Lalaine, we love shout out. Ayan, makipagdikita ka dyan. Lalaine, baba ka rin ng bahay mo. Para madikitan ka ng mga nandyan, Lalaine. Makipagdikitan ka dyan, Sisikoy, para lumaki yung bahay mo, Lalaine. Ako sa Mars. Sir Moti, labas mo na si Go Robin na tinahunting ko ngayon, Sir Moti, labas mo na ngayon. Ngayon ko siya gusto makaharap dito. Sambales at Tarlac po. Okay. Ayan, dikitan mo yan, Lalaine, si Heini. Hindi ka pa siguro dikit dyan kay Heini. Ayan, sige, Miel, makipagdikitan ka dyan sa baba. Mag-upload po muna ako. Sige lang, Lalaine. Sige. Ayan, ang dami na pitas ni Sir Kadahon, no? Sarap ng pili. Nuts po. Ayan, sa mga hindi pa dikit kay kay Heini, guys. Pasuyo naman, guys. Palablab naman kay Heini. Ayan, kay Mel Travel and Tours. Ayan, done na si Heini sa'yo, si Sikoy. Pakibalikan na lang. Kadahon, done with bakas sa talbos ng kamote at papaya. Ayan, Sir Kadahon, bahala na kayo magbalik sa mga dumidikit sa inyo, guys, ha. Ayan, done po lots na ikaw, Sir Kadahon. Ayan, hinila na ni Lolo. Di pa ako nag-comment. Ayan, mabilis to si Lolo, eh. Ayan, done po lots na ikaw, Sir Kadahon. Sino nga yung nagbaba ng bahay na isa? Ayan, si Miel pala. Ayan, Heini, makipagdikitan ka dyan. Heini muna, ha. Miel, dito ako sa bahay mo. Ano ba to? Kanino ba tong ninja tong kay Miel Travel na to? Pwede bang malaman kung kanino? Bakit ang binaba mo dito, Bakit ang ibinawa mo dito, account mo ng Facebook mo? Yan, pasensya ka na, tinanggalan kita ng ng jacket. Tingnan mo yung account mo, wala kang upload, tapos binaba mo account mo sa FB. Alam mong magkano yung FB at saka yung YouTube. Pasensya ka na, tinanggalan kita ng jacket. Ayan, good evening, Ma'am Astrid. Tinanggalan na kita ng jacket. Magpakatotoo lang tayo, guys, dito, ha. Kasi tayo naman, hindi naman tayo nakikipaglukuhan, eh. Kung kanino ka man na ninja, nagkamali ka ng pinagbabaan mo ng bahay. Doon ka sa kapwa mo ka Facebook, doon ka magbaba ng account mo ng Facebook. Miel Travel, ha. Ayan, kabagis, Dan. Sis
Astrid, good evening from Gina Madronero. Ayan, mega love shoutout guys sa 18 million people in the house. Ayan, nawala tuloy ako sa ano. Nawala tuloy ako sa kondisyon. Grabe naman po, nagkamali lang po. Sorry po, ma'am. Nagkamali. Alam mo na ang YouTube bawal ano sa ano, parang nananadya ka naman eh. Okay lang naman yan, tinanggal ko na yung jacket mo. Wag naman ganun kasi hindi naman ako nakikipag-anuhan eh, hindi naman ako nakikipagbiruan sa inyo eh. Dapat alam mo na main to main tayo dito. Kaya nga sabi ko magbaba kayo ng bahay. Kasi bababa mo sa akin, account mo ng Facebook mo, tapos wala kang upload dito sa ano mo. Nananadya ka naman, di ba? Pasensya ka na talaga. Bago? Oh. Dapat bago ka papasok sa pag-UYT, alam mo kung ano yung papasukin mo, di ba? Imposible naman na hindi mo alam kung ano yung papasukin mo. Ayan, tapos na tuloy si ano dito si Sir Kabagis, di ko tuloy na ano na natamsakan. Alam kong kilala mo ko dahil Miel, alam kong kilala mo ko. Kasi may pabikol-bikol ka pang nalalaman. Prangkahan na tayo dito. Ayoko ng bastusan. Okay lang mag-subscribe ka sa akin, pero wag mo ko mababaan ng account mo sa FB mo. Alam kong kilala mo ko, wag ka nang wag ka nang magkaila. Kasi alam mo yung nagtanong ka sa akin, masarap ba yung pili nuts? Wag mo kung anuhin, kilala kita. Wag mo nang intayin pangalanan kita. Ayoko naman mamahiya dito sa ano ko, sa live ko. Ayan, hi ni Family Dan with Bakas from Sir Kabagis. Ayan, Sir Kabagis, nawala tuloy ako sa ano. Nakapag-thumbsuck lang ako doon sa ano mo, sa account mo. Ay, sa video mo, pasensya na. Ayan, hi ni, bahala ka na magbalik sa mga dumidikit sa'yo. Hi ni, dito ako sa bahay mo, hi ni. Ayan, shorts video lang pala tong kay Heini. Ayan, Heini, naka-play ka na dito sa shorts video mo. Sa ano ba to? Sa jellyfish hunting ba to? Ayan, pero dan full watch na ikaw, Sir Kabagis. Dikitan kita dito, Sir Kabagis, sa ano ko ha. Nawala ako sa kondisyon tuloy dito sa Kemian na to eh. Ayan, idikit ko na sa'yo to, Sir Kabagis. Ayan, Dancer Moti from Heini. Ayan, maraming salamat, Sir Kabagis ha. Ayan, pero nag-dan full watch ikaw. Kaya nga, buti nga tiningnan ko kaagad eh. Ayan, tinanggalan ko na siya agad ng jacket. May pag-open ko eh, si Meta ang nakita ko eh. Wag naman ganun eh. Di naman tayo naglulukuhan dito eh.
Thank you sa mga mabait na nagsukli po. Ayan. Hi, Nia. Bahala ka na magsukli sa mga dumikit sa iyo. Nabasa mo naman yung mga nagdidikit sa iyo dyan. Ayan, Ma'am Astrid. Dito ako sa bahay mo, Sisikoy. Astrid. Pasensya na, medyo nawala talaga ako sa medyo nawala talaga ako sa kondisyon. Kaganda-ganda ng ko eh. Kaganda-ganda ng bungad ko eh. Kung legit yung account mo, bakit wala kang upload? Sasagot ka pa. Kung legit yung account mo, bakit wala kang upload? Sige. Bakit Facebook ang ibinaba mo dito? Legit pala, dapat kung legit yung account mo, dapat may mga upload ka dyan. Ayan, Ma'am Astrid, hanap na lang ako na hindi ko pa na-watch dito sa'yo. Dito na lang ako, Sis Astrid, sa part 2. At Duwang Restaurant. Ayan, 4 minutes and 51 seconds. Maribik, mega love shout out sa iyo, Bik. Ayan, makipagdikitan ka muna dyan, Bik, sa baba. Ayan, Ma'am Astrid, naka-play na ikaw. Ayan, maraming salamat guys sa 15 million in the house na nandyan. Maraming salamat. Na-tense ako. Pasensya na kayo, medyo nawala sa kondisyon si Bicolana. Ayan, pasensya na kayo guys. Ayan, Haini, bahala ka na magbalik sa mga dumikit sa'yo, Haini. Ayan, Bik, bahala ka na dyan, Bik, ha? Sila Len, nag-upload pa sila Len, hindi pa nakabalik. Ayan, still playing pa rin ikaw, Ma'am Astrid. Ayan, si Marlo, ano ba yon? Si Marlo Saludsod ba? Ano ba tawag dito? Tama. Salubod. Sorry. Ayan, i-replace kita, Marlon, kasi medyo umikot na rin si Heini. Ayan. Ayan guys, naman si Marlon, paki-love naman natin diyan, guys. Sa mga hindi pa dikit sa kanya, pasuyo naman. Ayan, good evening. Magandang gabi sa 19 million people in the house na nandyan. Maraming salamat sa 19 viewers kong nandyan na nagtsatsaga kahit na napainit yung ulo ko. Aray ko. Natense akong bigla. Yan, maraming salamat sa inyo guys. Ayan, naka-play pa rin ikaw, Sis Astrid. Ayan, Marlon, dito na ako sa binaba mong bahay. Pang 25 thumbs up ako. Yan, i-watch ko muna, Marlon. May ads ka pa. Marlo lang pala, hindi Marlon. Marlo lang pala. Marlo Saludsod. Salubod. Yan, may ads pa ikaw, Marlo. Still playing pa rin ikaw, Sis Astrid. Ayan. Yan guys, patamsak naman sa ating, sa ating live. Sa mga hindi pa nakatamsak dyan. Suyo naman guys, patamsak naman ang ating live. Namasyal at naghanap ng book sa bookstore. Ayan. Sige lang Sisikoy, Sisikoy Gina. Okay lang sis. Mamaya na kita Sisikoy ha, bibisitahin bago ko mag-end. Kahit tulog na ikaw dyan Sisikoy, pag-play kita. Pag inanto ka na, sleep ka na, Sisikoy ha.
Ayan, mahaba din yung ads ni ano ni Marlo. Dan, dikit na po. Sis Heini family, pasukli naman po. Thanks. Ayan. Heini, nandyan ka pa? Ayan, Heini, pakibalikan na lang si Maribik. Nagdumikit na siya sa'yo. Ayan, nag-block na si Sis Astrid. Ayan, Sis Astrid. Padan pulwats na ikaw. Maraming salamat Sis Astrid sa pagdalaw sa aking live. Ayan, pang 205 thumbs up. Ayan, Marlo, sa lubod, Dan na masyal, maghanap ng book. Ayan, from Kabagis. Ayan, Sir Marlo, pakibalik ka na lang si Sir Kabagis. Ayan, harang pa din, ay harang. Ads pa rin ikaw, Sir Marlo. Nasaan na si Maribik? Maribik. Bik, nagbaba ka ba ng bahay mo, Bik? Nawala si Maribik. Bik, nandiyan ka pa? Nahanap ko yung bahay mo, hindi ko na makita. Nagbaba ka pa ng bahay mo, Bik? Go to channel na lang kita. Wala na rin ata si Bik Bik eh. Ayan, Bik, dito ako sa bahay mo, Maribik. Dito ako sa November 4. Yan, 3 minutes in 6 seconds, Maribik. Naka-play ka na. Yan, naka-live na rin si Sis Jackie. Hindi talaga ako nakaka-support kay Sis Jackie. Yan, Sir Marlo, naka-play ka na. Maribik, still playing ikaw. Dan sa nakapin, host. Ayan, maraming salamat sa iyo, Heini. Heini, dumikit din sa iyo si Maribik. Pakisuklian mo na lang. Bahala ka na si Sikoy magsukli sa ng mga dumikit sa iyo. Yan, Marlo, dan na raw sa'yo si Heini. Si Heini family. Pakibalikan na lang, Marlo. Oo, si Sikoy, sige lang. Pahinga na ikaw dyan. Isunod ko na dito si Gina pagkatapos ni Maribik para kasi maya 1 hour lang din ako dito sa aking live.
Ayan, Sir Marlo, naka-play pa rin ikaw. Ayan. Sa 6 minutes and 17 seconds mo. Ayan, Vic, naka-full watch na ikaw, Maribik. Si Randy Salvador. Ayan, Randy, good evening. Ayan, si Kuya Gina, dito na ako sa'yo. Tamsak at share po, host. Ayan, maraming salamat sa iyo, Randy. Ayan, si G. Pub Foods. Ayan, Dan sa'yo from Heini. Ayan, susuklihan ka niyan, Heini. Ano yan, legit yan si Sisikoy. Kaya lang, ano siguro, medyo napagod na. Ayan, dito ako sa baba, Sisikoy, Gina. Dito ako sa last dance, ano, Sisikoy, 5 minutes and 48 seconds. Ayan, maraming salamat, Randy. Ayan, guys, sa mga medyo antok na dyan. Tulog na kayo, ha? 1 hour lang din ako dito sa live ko. Mag-end na din ako pag naka 1 hour na ako. Ay, mag-mute na ako pag ako naka 1 hour na. Ayan, Marlon, nandyan ka pa ba? Ayan, malapit na mag-full watch yung ano mo, yung video mo. Ayan, Maribik Dan po. Ayan, maraming salamat, Heini. Nakadikit na yan sa'yo kanina pa siya, si Maribik. Nag-ano ka kanina, nag-view ka kaya siguro ano, ipakita ang talampakan masama. Magpadala ng super chat. Ayan, Marlo, Dan full watch na ikaw. Wala na siguro si Marlo. Ayan, Dan full watch na ikaw, Marlo. Ayan, Randy, maraming salamat sa iyo. Dating dikit, Ma'am Astrid, tamsak. Ayan, maraming salamat, Heini. Dan dikit kay Kabagis vlog, pasukli po, Sir Kabagis. Ayan, sabi ni Maribig. Sir Kabagis, nandyan pa po ba kayo? Pakisuklian na lang si Maribig. Ipakita ang kalampa. Hello, si Randy Salvador. Ayan, dikitan mo yan, Vic. Kung nandiyan ka pa, si Randy. Ayan, Randy, wala ka na magsukli pag may dumikit sa'yo, Randy. Ayan, si Sikoy, naka ano pa rin ikaw sa akin. Naka-play pa rin ikaw, si Kuya Gina.
Ayan, iyan isa, ano, Randy, nandiyan ka pa, Randy? Ayan, maraming salamat sa iyo, Vic, sa pag-stay mo sa live ko. Ayan, dan full watch na rin yung video mo sa akin, Vic. Maraming salamat sa iyo. Si Sikoy Gina, naka-play pa rin ikaw sa akin, si Sikoy. Ayan, walang anuman, Vic. Ayan, si Sikoy Gina, naka-play pa rin ikaw sa akin. Maraming salamat sa inyo guys sa pag-stay ninyo sa aking live. Maraming salamat. Ayan, 10 ano na pala. Ayan, wala na rin siguro si Randy. Baba na natin to si ano, si Marlo. Ayan, akala ko si Sisikoy tulog na. Sisikoy tulog na ikaw dyan. Huwag mo na ako intindihin. Maya-maya, ano, mag-ano na rin ako. Mag-mute na din ako maya-maya. Host, bed rest na ako at antok na si baby ko. See you again po sa next LS nyo, host. Thank you so much po sa lahat ng dumikit. Iwan na lang para ng baka sa akin. Ayan, maraming salamat din sa iyo, Heini. Sige, sleep na ikaw. Ayan, good luck sa baby mo. Patulugin mo na. Ayan, Yen. Good evening sa iyo, Yen Bunso. Ayan, si Sikoy. Patapos na ang iyong video, si Sikoy Gina. Pang 8 thumbs up. Ayan, si Sikoy. Puntahan ko si ano mo, si JMB ko, si JMB mo, si Sikoy, ha? Mali, yun. Channel yun eh. Tama ba nun? Teka. Lagi ako naliligaw dito eh. Yun. Ayan, mega love shout out sa lahat. From Ate Jens, ayan, Ate G. Si Dazzle Vlog, good evening. Good evening to you, Dazzle Vlog. Ayan, ano, si Sikoy, nandito na ako kay JMB. Baba ako dito sa baba, si Sikoy. Sa mga hindi ko pa na-watch. Itong emotional na to, parang napanood ko na yata ito. Tingnan ko nga kung may tamsak na ako dito. Meron na, napanood ko na to. Sa baba. Sa baba pa. Ay, dito sa ano, at the cemetery, hindi ko pa to na-watch, si Sikoy. 7 minutes and 27 seconds, si Sikoy. Makamaiyak na naman ako dito. 1 year ago na nga lang siya, pero ano, ayan, si Sikoy, naka-play ka na. Ayan, yan Bunso. Dito ako Bunso sa kabilang cellphone sa'yo. Yan, maraming salamat guys sa 12 viewers kung nandyan pa. Kahit na medyo gabi na, nandyan pa rin kayo. Maraming salamat. At huwag sanang kalimutan mag-thumbs up kay host. Maawa naman kayo sa live ni host. Pa-thumbs up naman guys. Dan dikit Sir Marlo Sudsud, ayan. Saludsud, ayan.
Wala na yata si Maludso, ay, lagi ako nalilito sa pangalan ni Marlo Salubod eh. Salubod siya, hindi Saludsod. Salubod. Yan, go to channel na lang pala kita yan kasi kakababa mo lang ng ano, kakababa mo lang ng good night ho. Sige lang, Heini, good night. Yan, patulugin mo na yung baby mo. Agoy. Ano yung nakita ko dito sa short ni ano, sa short video ni Yen? Ano tong nasunog na to, Yen? Panoorin ko nga. Agoy, longganisa. Nasunog, whitey pa more. Bunso, anong ginawa mo dito sa longganisa mo? Nag-shutdown ng main ko. O kasi kabababa mo lang ng ano mo yan eh, ng live mo. Ako kasi sinacharge ko pagka tinututukan ko na lang ng electric fan kasi magsa-shutdown talaga eh. Anong ginawa mo dito sa longganisa mo, Bunso? At nasunog. Ayan guys, palablab naman kay Dazzle Vlog. Kay Dazzle, ayan. Nasunog ang longganisa ni Bunso. Ayan, dito na ako sa video mo, Bunso. Dito na lang ako sa bahay sa dagat kasi hindi ko pa to na-watch dito sa kabilang kabilang cellphone ko. Ayan, may ads ka pa, Bunso. Tapusin natin yung ads para may pambili ka ng lollipop. Grabe yung mata ko, yung laki na ng eye bag ko. Ramdam ko yung hapdi ng mata ko. Ayan, si Koy, playing pa rin ikaw. Nasunog ang longganisa ni Yen. Buti na lang ako Yen, hindi ako ang nagluluto dito. Yung anak ko tagaluto dito, kaya hindi nasusunog. Hilaw, kabila, sunog, kabila. Ayan, si Koy, naka-play pa rin ikaw sa akin, si Koy. Nakita ko lang si Koy yung ano mo, yung kuko mo kulay blue ba yon, tas yung shoes mo blue din. Madalas na ako nakain ng sunog. Bakit yan? Ba't nasusunog? Nako, pastilan. Buti na lang ako yun, hindi ako nagluluto dito yan. Yung anak ko nagluluto ko yun. Siguro kung ako rin na nagluluto, patay, sunog din. Ayan, may ads pa rin ikaw yan. Di ko pa ang blue, sisikoy ha. Nakita ko yung ano mo, nakita ko yung ayun oh, 'di ba? Oh, 'di ba? Blue ba 'yon? Green. Ayan guys, palablab naman kay Dazzle Vlog. Ayan, sa ating nakapin. Wala na kasi ako inatupag ko di white eh. Nako. Yan, lahat naman tayo yan. Alam mo bang ako sa totohanan lang, sa maghapon na nagkakatikot ng tahi, nakatabi lagi ang cellphone ko, maghapon naka-open yung cellphone ko, puro pag-white rin ang inaatupag. Pagdilat ng mata ko, blue sisikoy ang isang favorite kong kulay. O di ba sisikoy, nakita ko kasi yung kuko mo blue, tas yung sapatos mo blue. Sa maghapon yan, sa pagdilat ko ng mata ko yan sa umaga, ayan, diretso ako sa whitey. Nakakaano pala tong whitey, nakaka-addict. Tapos diretso na yon hanggang maghapon, hanggang gabi, hanggang gantong oras. Kaya yung live ko,
Ayan, dati pinapaabot ko ng 3 AM. Ngayon hindi. Hanggang ano lang, pinapatay ko na. Minsan kagabi nagpatay ako, 12:30 ata. 3 hours lang, okay na yun. Para naman mapahinga yung cellphone ba. Kawawang kawawa na maghapon maandar. Ayan, maraming salamat guys sa 12 viewers kung nandyan. Maraming salamat. Ang haba nung ads mo, Bunso. Hanggang ngayon di pa tapos, Bunso. Oh. Di pa tuloy nag-start yung video mo. O yan, nag-ano na rin, nayari na rin pero hindi pa nag-start. Alam mo, nakukyutan talaga ako kay Sisi Kuy Gina. Kasi magaling siya magaling siya mag-terno-terno ng mga, tas nakikyutan ako dun sa mga headband niya. Nasunog na lahat, wag lang maiwan ng white. Ay, nako, Bunso. Ayan. Ayan, Bunso. Play na ikaw. Ayan, nag-start na. Napakahaba nung ads mo. At si Sisi Kuy naman, patapos na. Sisi Kuy, patapos na si JMB mo dito sa akin. Ayan. Natawa tuloy si Sisi Kuy Gina. Siguro nawala yung antok niyan. Aray ko. Di baling masunog yung niluluto. Basta wag lang yung white maiwan. Ayan, pang 58 thumbs up Sisi Kuy. Nakabilis naman ito ni Lolo. Nasaan na? Ayan, di pa nga ako nakapag-comment. Salamat, thumbs up na ako. Bisita na lang ako sa house mo pag may time ako. Salamat. Ayan, maraming salamat din sa iyo, Vic. Ayan, thank you so much. Ingat, Vic, sa trabaho. Ayan, maraming salamat, Vic. Ayan, Yen Bunso. Ayan, naka-play pa rin ikaw, Yen. Ayan. Si Dazzle Vlog na lang na nakapin ko. Tapos sunod ko si G-Shop dito, si Kuy kay Dazzle Vlog. Tapos mag-ano na tayo nun, mag-sleep na tayo. Ang problema, sumuko na mga CP. Kaya nga yun yung sa akin kasi kanina chinarge ko na siya kaninang tanghali. Yung itong pinang-play ko. Tapos ito namang isa, itong naka-live ko. Ayan. Chinarge ko habang nakaano kasi talagang mamamatayan. Madaling maglobat yan 1 hour lang. 1 hour lang ay tinatagal niyan. Kaya china-charge ko talaga yan. Ayan, Dazzle Vlog. Ayan, 7 minutes. Ayan, Dazzle Dazzle Vlog, ayan. Ano ba to? Hindi ko mabasa. Ano ba siya, Indiano? Ayan, Dazzle Vlog. Playing on your video. Bunso man Bunso, minsan di na ako makakomment, nag-stack up na. Ayan. Ayan, naka-play na ikaw, Dazzle Vlog. Siya pala yun. Yan si Dazzle Vlog. Siya pala yan, bata pa. Ayan, malapit na magdanpulot si Kabunso.
Baby pa ang bahay ni Dazzle Vlog. Ano na nangyari sa atin pag nawala ang sipin? Naku, Yen, hindi kumpleto ang araw natin pag wala tayong sipin. My goodness. Hindi tayo masaya pag wala tayong cellphone. Yun lang ang libangan natin, yun lang ang pampatanggal ng pagod, lalo na ako. Agoy. Ayan, at dahil 10:30 na, ayan, bunso, pa-full watch na ikaw, bunso. Ayan, 48 thumbs up. Ayan, i-comment ko to dito, bunso, ninja lang to. Naku, bunso, pag walang net, nilalagnat ako. Ayan. Ayan, si Sikoy, i-play ko na dito sa isang phone ko si G-Shop para after kay G-Shop, mag-sleep na tayo. Alam ko hindi ka rin makatulog yan si Sikoy hanggat nandito pa ako, kaya i-play na natin si G-Shop dito. Alam ko naman yung si Sikoy, hindi nyo ako maiwan. Ayan, i-play na natin si G-Shop para ano. Hanap ako dito, hindi pa na-watch dito. Ayan, dito na lang ako sa ano, sa old tour ba to? You Around. Ayan, dito naman to sa isang phone ko si Sikoy, kaya di pa to naka-play dito. Ayan, naka-play na siya. Ayan, after nito kay G-Shop, mag-sleep na tayo at oras di peligro na ba? Ayan, Dazzle Vlog still playing on your video. Ate G, pag walang net, mainit ang ulo. Mainit ang ulo. Tama ka, Yen. Correct ka dyan. Dito sa amin, pag walang net, pagka nawawalan kami ng net, mainit lagi ang ulo ko. Kasi yung PLDT namin laging sira, minsan walang ano lagi. Laging sira ang connection lagi. Noong nakaraan, inaway ko na yung nag-aayos. Aba, sa isang buwan yata 3 beses, minsan 2 beses nasisira ba. Yan, ibaba ko na si Dazzle Vlog kasi mag-ano na ako mag-mute na ako maya-maya. Kumakati yung kamay ko, di ba may kasabihan, pag kumakati daw yung kamay, magkakapera. Hindi, totoo kaya yon? Magkakapera kaya ako, Yen? Ayun, kumakati yung palad ko. Kaya lang kaliwa. Di ba pag kaliwa, sabi nila, daw, palabas. Tama ba yon? Mag-comment nga kayong dalawa dyan. Pag kaliwa ba kumakati, ano ba yon, gastos? Kanina pa to kumakati. Pag makati ang kamay, may bulan. Bunso, ikaw talaga. Tatahi-tahimik ka dyan. Wala namang buni. Malinis yan. Tingnan mo. Namumula siya. Umakati. Ikaw talaga. Saway ka. Buni talaga. Ikaw naman. Buni agad. Di ba pwedeng grasya yung nagpaparamdam. Boni. Si Sir Mote, nilayasan na tayo. Inanap ko siguro Robin, umalis eh. Sabi ko ilabas siguro Robin eh. Di na bumalik. Dito mo ako ilabas ngayon si siguro Robin mo.
At dito niya kakukuokrayin. Hindi na bumalik si Sir Moti. Nahadlad ako bigla kanina doon sa kay Miel ba yun? Pagbukas ko ng bahay na binaba, nakita ko si Meta. Tulog na yun, sabi ni Yen. Kagabi ayaw pa niya matulog. Kaming dalawa nagkukuy. Sabi ko, nagpaalam na si Yen, si Sisikoy kakutulog na. Matulog na ako tayo. Di pa raw siya inaantok. Iniwan ko na, nagbabay na ako. Kala tuloy ni Sis Astrid, si Go Batman yun. O, ewan ko kung sino yun. Bakit ano sabi ba si Sikoy? Hindi ko nabasa. Ayan, si Dazzle Vlog. Vlog, already done full watch on your video. Yan, ano ko dito, idikit ko sa iyo to para madagdagan ng bahay mo, baby pa. Ayan, sleep na tayo. Hindi pa pala tapos si Sisikoy dito. Naka-play pa pala. Malapit na pala si Sisikoy. Ate Jens Vlog, thumbs up right. Ayan. Go Robin, nasa LS ko kanina, sabi ni Sis Astrid, Mr. Go Batman. Kala ko kanina yung Ayan, Sisikoy, sige, mag-sleep na kayo. Mag-mute na rin ako. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Ayan. Yan, Bunso, thank you so much. Sisikoy Gina, maraming salamat kay Sis Astrid dyan. Maraming salamat kay Marivic na laging nandyan, tsaka kay Lalaine. Kay Heini, maraming salamat kay Heini. Yan, thank you so much. Maraming salamat guys sa lahat ng dumalaw sa aking live ngayon. Thank you so much. Yan, matulog na tayo kasi na. Hating gabi na. Ayan, yan. Babay na. Sisikoy, babay na. Good evening sa lahat. Ayan, maraming salamat sa lahat. Thank you so much. Bye-bye.